Okay, so hi, good afternoon. So, sa uulitin, magandang hapon sa lahat ng viewers. So, kung may viewers na tayo dyan, comments and likes lang. So, mag-alas stress na rin naman. Okay, so so far wala pa naman ako nakikita, no, kung nandiyan na kayo. So di bale, kung may viewers ako, so yun na, meron na ako nakikita, may dalawa, so shout out na sa dalawa, tatlo. Okay, hindi pa nag-offer kung sino yung pangalan, so 4 yun, 5. Okay, so shout out sa inyong lima. Welcome again. Magandang hapon. So, si Eric Pasco. Okay. So, siya daw yung pinakauna. Si Sir Eric Pasco. Okay. So, Pasco na, sir. Good afternoon sa inyo lahat. Okay. Good afternoon, sir. Shout out kay Sir Eric. Siya yung pinakauna daw. Yun. Si Prince Blanca Flor. Okay. So, nandyan din. So, magandang hapon sa inyo, sir. Shout out din sa inyo, sir. So, yun. Ilan na tayo? Anim, no? Anim or... Hindi, marami na. Kaso lang yung nakikita ko, anim pa lang. Okay? So, yun. Salamat sa inyo, no? Salamat sa mga viewers na walang sawang nanonood sa amin. So, sa 3 p.m. habit natin. Okay? So, para ito sa inyo, para dito sa mga... Yun, nandiyan si Sir Ednerson Lim. Yung salesman natin sa... Iba Isiha na area, okay? So, shout out kay Sir Ednerson Lim, okay? So, yun, shout out din sa lahat na team Boss Power Tools Philippines, okay? So, shout out din sa may buong team ko, KOM. So, yun, hindi ko na isa-isay, no? Mag-alas 3 na, so yun na. Malapit na tayo dumami. So, yan na, parami na parami na tayo. So, nandyan si Sir R.D. Kiang. Okay, so shout out sa iyo, Sir RD. So far alas 3 na. So hindi ko na kayo maisa-isa. Stay lang kayo diyan, manood lang kayo. So nandiyan din si Sir Albert Pabiana, okay? So Hero Yoy, so nandiyan din, okay? So shout out sa inyo. Shout out sa lahat ng viewers. And welcome again, welcome. I love you. Okay? Yan, I love you yan, I love you. I love you to all, okay? So, yun again, no? Ulitin lang natin. Ongoing yung sell out natin kay PM Twin Gold sa may Malolos. So, kabubukas lang natin ng Mercolis yan. October 28 to October 31. So, yan yung bagong concept store natin. So, Malolos, Bulacan, okay? MacArthur Highway. So PM nyo lang, kung PM nyo lang sila kung may mga inquiries kayo ng mga power tools. Okay, so yun. Then malapit na rin yung 11-11, no? So November na tayo next week. Okay, so then so far kung na-avail nyo naman yung pre-pick up and service delivery natin, so sana po ma-extend po natin 'yan kung talagang maraming nag-a-avail, para at least para din po sa inyo 'yan, no. So tulong din ng boss 'yan para hindi na kayo mahirapan mag-biyahe-biyahe pa, no. So pwede niyong ipadala na lang sa LBC, Lalamove at saka Grab. So 'yun po yung tatlong courier natin. Okay, so ulit, magandang hapon and start na tayo, umpisa na natin. So, nandiyan din sila yung ibang mga viewers natin na BUGP. Okay? So, unang-una, hindi pa tayo nag-umpisa, clap-clap para sa inyo lahat. Okay? So, of course, ang topic natin for today is ito yung GBH 3-28 DRA. So, kung mayroon kayo nito, alam nyo na kung paano siya buksan, paano siya ibalik, and kung ano yung dapat ma-maintenance natin. Okay? So, yun po. Kung may background po tayo na aso, pasensya na po, aso ng kapitbahay natin yan. Okay?
So, of course, pakita ko sa inyo yung mga gamit ulit, kung ano yung mga tools. So, may cordless tayo, screw bit adapter ulit. Okay, so kabitan natin yan. At higpitan na natin, okay? So, meron po tayo number 15 at saka number 20 na Torx screw bit. Tapos yung flat screw na maliit at saka yung pin ko na maliit, okay? Na matulis. Tapos ito yung handle ko para doon sa may pagmano-mano natin mamaya itong Torx screw bit natin. Dalawang circlip ulit, so inside and outside. Flat screwdriver, long nose at saka yung extra bit para matesting natin mamaya, okay? Tapos may mallet mallet hammer tayo. Okay. Of course, andyan po yung basahan natin. So, tatanggalin ko po yung headset ko para po komportable tayo gumalaw kasi medyo patayo-tayo din tayo dito dahil mahirap sa buksan konti. Okay? So, at least panoorin niyo po para makita niyo ko po kung gaano siya kahirap, kung saan po ba tayo mahihirapan, madadalian. Okay? So, start po tayo. Okay, so manood lang po kayo dyan. Mag-uumpisa na po tayo. Of course, suot ko yung pang-apat na mata ko or pangalawang mata ko, okay? So, testing muna natin, okay? So, para malaman natin kung gumagana, di ba? So, testing natin. So, nandito yung saksakan natin, okay? So, testing natin kung gumagana, okay? So, gumagana siya, di ba? So, ngayon, salpak natin yung talim para makita natin kung umiikot, di ba? So, yan po. Makita naman umiikot, di ba? So, mayroon po siyang chipping na hindi umiikot. Chipping lang. Okay. Next, mayroon po siyang rotary lang na walang chipping. Okay? So, yan po. Electronic control po yung switch niya. So, pwede niyo pong pwede po kayo mag-start na mabagal. Tapos pwede rin po nyo pabilisan, okay? So, tanggalin na po natin sa saksakan para mabuksan na po natin yung tools natin. So, of course, pag nagbukas po tayo ng tools, so, hanapin po natin yung carbon brush muna. So, carbon brush muna po tayo para matanggal natin yung carbon brush natin. So, carbon brush, nandito po na side, okay? So, scroll lang po natin yan. Okay. Okay. So, dalawang screw lang naman po siya. Then, angat na po natin. So, yan na po yung pinaka-cover niya. Okay. So, hindi po pala natin na-discuss, no? So, may reverse po pala siya, no? So, okay. So, ito po yung reverse na function. Pag pinihit po ninyo papunta dito sa akin, so, reverse po yon. Pag tinulak ko po papunta dyan sa inyo, so, forward po yon. Okay. So, yan po yung forward reverse niya, yung kulay pula. So, next, hilira ko lang po dito ah. So, adjust ko po yung camera para makita niyo po yung paghilira natin ng parts. Sana makita, okay. Okay pa. Di bali, hindi niyo ako makita. Basta yung parts, makita niyo no? So, makita niyo naman yung tools at saka yung parts. Adjust na natin ulit mamaya pag gusto niyo ako makita. Okay? So, nandyan po yung cover, screw. Then, of course, tatanggalin po natin yung carbon brush. So, yung carbon brush po, ito po yun. Okay? So, ulit, siyempre, tanggalin natin carbon brush, long nose po muna tayo. At saka yung pin natin. So, yung pin, ito yung purpose ng tatanggalin natin yung carbon brush spring. Angat po natin. Okay? Then, angat po natin yung carbon brush. Okay, so pakita ko po sa kabila. Sana makita nyo po dyan. So, angat ko po yung carbon brush spring. Okay. Okay, tapos lagay ko po dito sa gilid. Tapos, angat ko po yung carbon. Okay. So, inangat ko po yung carbon para hindi po siya sasabit doon sa armature natin pag tinanggal natin. Okay. So, ngayon po, pwede na po natin tanggalin itong buong brush holder natin. So, alug-alugin nyo lang po abang inaangat. Okay. Okay, so yan po. Natanggal na natin yung brush holder natin. Nandiyan po yung carbon brush sa loob. Okay, so yan po. Tulak ko po para makita nyo, no? Yan.
Okay, so yan po yung carbon brush niya. So, madali lang naman po magpalit. Okay, so halimbawa po, gusto niyo po magpalit ng carbon brush. May terminal po siya dito, na side. So, kung nakita niyo po, nandiyan po yung terminal niya. Hatakin lang po natin yan. Siyempre, pigilan po natin konti para hindi po tayo mabigla. Baka maputol yung wire. Okay, so kailangan po natin dahan-dahanin siya, baka maputol po natin yung pinaka-wire niya, okay? Yung pinaka-wire po nito. So kailangan po natin pigilan konti, no? Sa katawan na lang po natin. Okay? So halimbawa po, maiksi na yung carbon brush natin. So yun lang po yung pagtanggal. Okay, so yan po yung carbon brush. Yan po yung dalawang wire. So, yun lang po yung pagtanggal para mawala na siya dito sa may brush holder natin. Okay? So, kung halimbawa po gusto natin magpalit. So, balik na po natin siya para, halimbawa, assuming, bago na tong carbon brush natin. So, balik na po natin. Assuming po na nagpalit po tayo ng carbon. So, kung yun lang naman po yung gagawin natin. So, simple lang po yung pagpalit ng carbon brush niya. Okay? So, nandiyan na po siya ulit. Sa loob na po siya ulit. Okay, so kung napansin niyo po, lumalabas yung isa po hindi pa. Okay? So, balik lang po natin sa ilalim po, no? So, balik lang po natin na libre po siya yung butas. Okay? Para pag salpak po natin dito mamaya, ready na po siya. Okay? So, hilira lang po natin dyan. So, of course, ang sunod po natin na gagalawin, natanggal na natin yung carbon brush, ito po yung clamp handle, okay? So clamp handle. So mamaya na lang po natin i-explain yung tatlong sign. So at alam mo at least yung mga luma, yung mga matagal na diyan, hindi luma no, mga matagal na diyan, may idea na po kung para saan itong mga sign na to. So sabihin pa rin po natin mamaya, okay? So pagtanggal po, isagad lang po natin yung pula. Tulak lang po natin ng malalim. Okay? Pag natulak po man ng malalim, ikot po natin pababa. Okay? So, yan po. Nasa baba na po siya. Then, aalog-alogin lang po natin pag angat ulit. Hindi na po siya kailangan sungkitin ng flat screw. Okay? So, yan na po. Tanggal na po natin yung clamp handle natin. Okay? So, next. Punas muna ako. Okay? May mga basa, may mga grasa. Okay, so next po, pagkatapos na po natin tanggalin yung dalawa, dito po muna tayo sa rubber cap at saka sleeve. Okay, so rubber cap sleeve. So flat screw lang po, then sungkitin lang po, baba po natin ito. Okay, sungkitin po natin yung rubber cap. Okay, so ito na po yung rubber cap. So hilira po dyan. Nakita nyo po. Sana po nakita nyo po, no? Adjust ko po ulit yung camera pababa pa. Yan. So, kita na po, no? Okay. So, next po, may circlip po siya dito na maliit sa taas. So, of course, gamit po tayo ng circlip remover natin. So, ito po yung medyo mahirap. Pwede pong tumalsik itong tawag nito, circlip, okay? So, pwede po natin takpan para hindi po tumalsik. So, hindi nyo po makita. Pero ito po yung style para matanggal siya. Ganito. Then, alalayan po ng flat screw dito. Okay? So, tatakpan ko po. Hindi nyo talaga po siya makita. Kasi baka po tumalsik. Mahirapan po tayo maghanap. Okay? So, nakita niyo naman po, di ba, kung gaano kahirap siya tanggalin. Okay, so, ganun po siya kahirap. Medyo mahirapan po tayo konti, no? Okay, so, balik po tayo ulit.
So dito lang po talaga tayo medyo mahirapan konti sa circlip, no? Kasi kumakalas po siya eh. Okay. So kung napansin nyo po, medyo mahirap po ito tanggalin. So matanggal din po natin yan. Medyo may kahirapan lang po talaga siya. So sana po hindi kayo magsawa panood, okay? So kung napansin nyo po, no, mahirap. Kailangan po may gamit po talaga yung circlip remover natin. Okay, so dumudulas, baguhin ko po. So nahirapan po tayo, no? Ha. So medyo mahirap po siya konti, no? Sige lang po, manood lang po kayo diyan. Kung paano po natin matanggal 'to. Okay. So mahirap po, no? Mahirapan tayo ah. Ulit, dito naman po sa side na kabila. Oh, may G. So ito po yung pinakamahirap po tanggalin na parts. Sana po wag maubos oras natin. Oh, may G. So wait po ah. Dito po tayo. Mukhang maubos oras natin po dito ah. Oh. So yun po, tumalsik. Okay. So yun po yung sabi ko na pag minsan po tatalsik siya. So kung nakita nyo po na tumalsik, no? So yan po siya. So medyo mahirap po siya tanggalin pagka hindi po natin nalalayang kagad ng flat screw. Okay. So buti po nandyan lang siya. So libre naman yung bahay natin kaya nakita natin siya kagad, okay? So sunod po ito yung that's plain washer, okay? Plain washer. So next, another circlip po dito sa loob. So kung napansin niyo po, mahirap talaga tanggalin yung circlip nito pag wala kayong gamit, okay? So next, ito po yung circlip na malaki. Okay, so yung circlip po na malaki, napakadali lang. Sungkit na natin konti, lalabas na siya. So, pakita ko po sa inyo na circlip po siya, putol po yan. Okay? So, angat lang po yung sleeve. Okay? Angat din po yung plain washer na makapal. Okay, so nakahilira po yan dyan. Next, may ball bearing po dito. Uy! Okay, so nabinitawan ko rin yung washer ko. Okay, so yan, ball bearing. Lagay lang natin dyan, may washer para doon sa ball bearing. Dyan po siya nakapatong, tsaka may spring, okay? So, pwede nyo po ipatong silang dalawa, ganyan, para hindi na po maghiwalay, okay? Or at least, pagsalpak nyo po mamaya, ay nandyan na siya. Or, paglinis nyo po mamaya, pag maintenance natin, so, kailangan po nakahilira pa rin po siya. So, lalo na po sa mga baguhan na mga magbubukas nito, okay? So, kailangan po talaga nakahilira siya para alam niyo po kung sino yung unang tinanggal. So, yun po yung pinakahuling ibalik. Okay? So, of course, tanggal na po natin. Libre na po tayo. So, ang tatanggalin po natin yung mga screw na lang. Okay? May screw din po dito sa body. Apat. At saka dito po sa may handle po. May screw din po dito. Okay? So, kahit sana po tayo mag-una dito, wala na po problema. Of course, yun niya po kahit saan. So, dito pa rin po ako mag-una sa handle, okay? So sabi ko po kahit saan, no? Pero dito ako nag-una sa handle, okay? So yung screw po, pare-parehas lang naman po yung haba ng screw. Kaya kahit
pagsama-samahin nyo na po yan. Okay lang po yan. Okay? So, nandiyan na po lahat na screw. Magkasama-sama. Pare-parehas lang naman po yung laki at saka yung haba. So, meron pa po ditong dalawang screw. Okay. So, next. Meron pa pong screw dito para dito sa cord na makita natin yung mga wire niya. So, tanggalin po natin yan. Okay. So, angat lang naman po yan pag tanggal na. Okay. So, simple lang naman po siya. Yan po. Sama-samahin natin mga screw ulit. Okay. So, nakailira po yung mga gamit natin dyan, oh. So, pwede na po tanggalin to. Pwede na rin po tanggalin ito. Pero, tanggalin po muna natin yung dalawang wire or dalawang terminal. So, gamitan lang po natin ng flat screw. So, kitin lang po natin yung wire. Okay, so yan na po siya. Nakikita nyo naman po, no? Okay. So, ganun din po sa kabila. So, kitin lang po natin. Yun. Okay. So, yan na po. Nakaangat na po yung wire natin na dalawa. So, nandito na po siya. Ngayon po, pwede na po natin tanggalin yung handle natin. Okay? So, simple lang po, di ba? Inangat lang po natin dito, tanggal na siya. So, ito na po yung wire na dalawa. Okay? Ito yung po yung switch. Ito po yung cord sa ilalim. Okay? So, tabi lang po muna natin dyan. So, ganyan na po ang itsura niya. Okay? So, ano na po yung itsura niya ngayon? Parang BB na po siya or manok na po siya, no? Okay? So, nakatay na po natin kasi. So, next, of course, tanggalin po natin yung mga screw na dito sa gear cover at saka yung sa armature. Okay? So, tanggalin na po natin lahat para wala na pong sagabal pag backlash natin. Okay, so nandiyan na po yung apat, natanggal na. Okay, so kung ayaw mahulog, bihaan nyo lang. Next, dito. Okay. Okay. So next, meron pa dito yung dalawa. Okay. So ngayon po, pwede na po natin angat yung gear cover. Okay? Okay, so yan na po, nakaangat na po siya. So kung nakita niyo po siya, nakaangat natin. Laglag lang po natin mga screw dyan. Ito po, yung apat na screw, magkaiba po talaga sa samay screw ng motor housing natin. So motor housing natin, yung screw dito sa motor housing, ito po yung kulay. Ito po yung sa gear natin. So, mas mahaba naman po yung sa gear kumpara sa motor housing. So, kailangan po, separate na po natin pag lapag dyan sa may lamisa natin. Okay? Para matandaan po natin. Ito po yung gear housing niya. So, yan na po. Tagos na po yan. Tagosan na po yan. Okay? So, yan na po yung dapat natin ilinisin mamaya sa maintenance. So, next. Itong likod na cover. So, biyakin nyo lang dito banda sa... Okay, so nahulog na po yung screw. May isa pa po ah. So, biyakin lang po natin itong bandang side na to, tsaka yung dito sa kabila, okay? Para po matanggal yung motor housing na yun. Okay, so yan na po siya, natanggal na po natin. So biniyak lang po natin yung pinaka motor housing natin. So ito po yung nameplate. Of course, lagay lang po natin dyan na mabasa natin. Okay, so mostly ang pagbasa pag ganyan, so pag ganun po siya. Wait lang po ha. Lagay po natin muna. Baka wala po. So pag nakalapag po siyang ganyan, nakalapag po siyang ganyan, no? So, nandito po siya. Okay? So, ganyan po siya. So, kailangan po, mabasa po natin yung nameplate dito. So, pwede pong paganyan para po yung boss po nakaganyan. So, pagbasa mo po ganun,
mabasa mo na kagad, hindi mo na po siya iikot pa. Okay? So, nakaganyan po siya paglagay doon sa may box. So, pag ganun mo po, basa mo na po kagad yung nameplate niya. So, kailangan po nakaganyan. Okay? So, lagay ko lang po dito. Next, dahil natanggal na po natin yung carbon brass, libre na po tayo maghugot nito. Okay? So, libre na rin po tayo maghugot nitong sleeve natin or tool holder natin. Okay? So, tool holder natin, hugutin na po natin yan. Okay. So, yan na po. Natanggal na po natin siya, no? Simple lang naman po siya hugutin. Tiga na lang po natin baka matumba, no? Okay? So, next po, yung armature at saka yung bearing flange. Okay? So, madali lang naman po siya. Okay? So, ganyan na po siya. Simple lang po, di ba? So, napakadali lang po buksan. Doon lang po tayo nahirapan sa circlip po siya. Yung circlip na yun na maliit. So, dito lang po tayo medyo matagalan talaga magtanggal. Okay? So, pero matatanggal din po natin yan. Tanggal na po natin, di ba? Of course, armature, tanggalin po natin. So, may dalawang screw po dito. Isa, dalawa. Okay? So, tanggalin na po natin. Wait lang, punas lang ako. Medyo basa ng grasa kamay ko. Okay? Okay, so, one down. Dito ko na lang ilagay banda. Okay. Next. Okay. So, dito na po yung screw niya. So, tanggalin po natin yung armature. So, pagtanggal ng armature, hugot lang din po. Alog-alog, tapos hugot. Okay. So, yan na po yung armature niya. Ito na po yung bearing flange. Okay? So, tabi lang po muna natin dito. Punasan ko po muna yung lamisa ko. Baka pumunta sa armature yung grasa. Okay? So, next. Natatanggalin po. Na kakatayin natin. Ito po yung buong seat ng hammer piston, mga tooted shaft, at saka yung mga selector niya. Okay? So, switching element. Lapag ko lang po ganyan. Kuha ko long nose. At yung mallet hammer natin. So, pagkagatan lang po natin yung pin. Kita nyo naman po. Tukpok lang po konti. Okay. So, yun po. Naangat na po natin yung pin. Madali lang po tanggalin yung... Pag naangat na po yung pin, ito po, dito sa motor housing, tanggalin lang po natin itong assembly na to. Okay? So, yan na po yung assembly na yan. Ito pong assembly na to, nahihiwalay po yan, naiisa-isa po yan, no? Pag tinanggal mo itong pin, okay? Pag hinugot natin itong pin, maihiwalay mo yan. Pero kailangan po, picturean nyo or tandaan nyo po talaga yung position niya bago nyo po tanggalin yung pin. Kasi once na tinanggal nyo po yung pin at hindi nyo po tinandaan yung position ng mga plate na yan, facile po tayo pagbalik nyan. So, hanggat maaari, huwag nyo na po tanggalin yung pin. Pwede naman po siya hugasan na nakaganyan lang. Okay? Hugasan, patuyuin, then bugahan po ng hangin. Okay? So, next. Hindi na po natin hiwalayin yon. Kailangan po nakaset siya. Mas maganda. Para hindi na po kayo mamroblema, no? So, may apat po dito screw sa likod. Okay? So, ito po yung tatanggalin natin ulit. Para matanggal natin yung tooted shaft at saka yung hammer piston natin. Okay? So, gagamit na po tayo ng panibagong torque screw bit. Okay? So, ito yung number 15. Okay? So, ulit po, yung screw po, tabi lang po natin para matandaan natin, no? Mas maganda po sa mga baguhan, tandaan po yan. Okay? So, baka bored na po kayo dyan. Cheers muna sa lahat. Okay? So, next po, paglabas po nitong bearing flange or cover ng bearing flange, pukpukin lang po natin ng martilyo ito. So,
Ganun pa rin po, pangmukbok po natin lagi ay mallet para at least hindi po siya persado, no? Okay? So, yan po. Umangat na po yung side niya sa kabila. So, flat screw lang po ulit. Flat screw lang. Tapos, sungkitin lang po natin ng flat screw yan. Okay? Okay. So, nasungkit na po ng flat screw. Kung napansin nyo po, nahulog na po siya kagad. Okay? So, yan na po siya. Maghiwalay na po silang dalawa. Okay? So, yan na po. Ito na po yung gear housing natin. Okay? Or yung bearing plans assembly natin. So, ito na po yung assembly ng bearing plans din na plastic. Tapos, ito yung gear at saka yung hammer piston natin. So, hammer piston po natin, once na tinanggal po natin, kaya po hindi ko siya binibitawan, pwede po natin tandaan. Okay? So, yan po. Sana makita nyo po ito. Ikot ko lang po yung kamay ko, ha. Pero hindi ko po siya bibitawan para makita nyo po kung ano yung posisyon niya dapat. So, yan po. Sana nakita nyo po yan. Yung side na flat, okay, yung may flat po banda. So, kung hindi nyo po tinanggal, kung napansin nyo po kanina na nakaganito po yung assembly niya. Okay? So, once po nalapag natin yung unit natin, nasa taas po yung flat na yon. Okay? So, yun po yung palatandaan doon sa assembly plant. Okay? So, once na biruksan po ng tao ito, malalaman po ng mga technician na pinakailaman na po hanggang sa loob ng unit nila. Okay? So, na-maintenance na nila, nalinis na nila, na-check na nila. Kaya po, tanda, kung makalimutan po ito ng technician, so hindi niya rin po natandaan yun. So, kailangan po tandaan itong plot na to na nakaganyan po siya. So, dito po siya nakaharap sa akin. Okay? So, tanggalin po natin. Okay? So, lapag lang po natin dyan. Ito na po yung set. Okay? So, buo na po yan. Nandyan po yung mga shifter. Okay? Nandyan po yung eccentric na nagdadala ng hammer piston natin. Kung napansin nyo po, hindi po siya pantayan. Kaya nga po eccentric para gumanong ganon. Okay? So, nandyan po yung gear. Nandyan po yung bearing plans. So, once po, natanggal na po natin lahat, of course, ang gagawin po natin ay maintenance na, no? So, maintenance na. So, okay, nasa kalahating oras pa lang naman. So, kalahating oras yung pagbaklas. Medyo mahirap magbaklas. Madali lang mag-assemble. Okay? So, sakto lang to. May isang oras lang din to. Sana po, hindi po kayo magsawa. Diyan pa rin po kayo sa akin. Nanonood pa rin. Okay? So, maintenance. Okay, maintenance. Nabaklas na po natin lahat, di ba? So, wala na po tayo naiwan. Okay? So, maintenance po, of course, ito po unahin natin. Okay? Unahin natin yan. So, kung sa maintenance po, kailangan po natin tanggalin yung filter dito sa likod. Okay? So, kamay lang po yun. Filter po siya, malambot. Okay? So, malambot po siya. Yan. Para po hindi po siya masira doon sa may gas o kaya sa gasolina or krudo. So, kailangan po tanggalin natin. Tubig lang po yung panghugas niya para at least hindi siya masira sa krudo, no? Next, mayroon pa po tayong filter dito na isa. Yan po, yan. Nakita niyo po yan. So, kaya po tayo may isang circlip liner pa kanina na inside naman. So, para po dito sa circlip na sa loob. Okay? Para lang po matanggal natin yung filter na yon. So, yan po yung circlip. Okay? So, mga gamit po ito para po panundot doon sa may filter para umangat. So, yan po yung filter uli. Ito po, pwede rin po hugasan. Okay? So, kung may makita po kayo mga filter na ganyan po, filter po yan para po sa leak ng mga grasa. So, once na mag-leak yung grasa dito, pupunta muna sa filter. Hindi siya po kakalat kaagad dun sa tools natin. So, bakit po may filter? Dahil may butas po ito na maliit. So, may butas po yan na maliit. Kailangan po ng butas para po doon sa may air breather nila. Okay? So, kailangan din po huminga nila sa loob. Once na kailangan nila ng hangin. Okay? So,
labas-pasok din po yung hangin po dyan na, nai-inhale at saka exhale din po yan ng power tools natin. So, kailangan po natin ng hangin sa loob. Okay? Next, of course, natanggal na po natin yon. So, nakita na po natin yung bearing. Okay? Nandiyan na po yung bearing. So, pwede na po natin i-maintenance yan. Pwede na po natin sungkitin yung rubber. Sungkitin natin yung rubber ganon. Pag nasungkit po, lagyan po ng ilinisin po. Lagyan ng panibagong grasa. Balik yung rubber, itakit. Okay, so, yun na po siya. Pag-ugas po, ugasan na po natin lahat. Okay? So, of course, natapos na po natin na mahugas yan. Ibalik na po natin yung filter niya. Okay? So, review ko lang po ah. Okay, so wala naman po baliktaran. Hindi naman po baliktaran. Pwede naman po kahit saan. Okay? So, balik po natin yung circlip natin. Okay? So, para po masigurado po natin, pukpukin po natin konti, no? Yung circlip natin para alam natin na talagang pumasok. Okay? Pumasok doon sa may kanal niya. Okay. So, sure na po yun na pumasok na. So, nandyan na po ulit. Nabalik na natin. So, nalinis naman natin lahat. So, balik na natin yung filter na itim na para dito sa taas. Okay? So, yan po siya. So, nandyan na po. Nakalagay na po dyan. Nalinis na po natin yan. Next po, linisin natin yung piston natin. Okay? Hammer piston. So, linisin natin. Hugasan natin yan. Of course, hinugasan na rin natin kanina yung sabi natin, nabanggit natin, hugasan natin yung plate. So, hugasan na natin yan. Hugasan na rin natin itong bearing flange nya. Okay, hugasan na rin natin yan. Hugasan na rin po natin itong tool holder or ratchet sleeve. Pero nandyan po yung striker sa loob. So, itayo lang po natin ganyan. Then, lagyan lang po ng flat screw. At, pukpukin lang po ng kamay konti. Okay? So, kung napansin nyo po, may naiwan na po na striker. So, yan po yung striker para po malinis natin yung loob ng tool holder natin. Okay? So, ito yung striker po. So, linisin din yung striker hanggat maaari yung mga o-ring, mga rubber, tanggalin. So, tulad nito, may o-ring dito or rubber, yung kulay pula. So, tanggalin natin. Tanggalin din po natin yung kulay green na o-ring. Tanggalin din po yung kulay pula na o-ring pag hinugasan natin po. Okay? So, of course, hugasan na po natin yung side na to. Ito naman po yung hugasan natin. Okay? So, kung marumi po yan, hugasan po natin yan. Next, armature. So, bearing naman nandito. Okay? So, rubber cell din siya. Pwede rin siya sungkitin. Pag sinungkit po natin yan, madali lang naman sungkitin. Okay? Tapos, linisin. Tanggalin yung dumi. Palitan ng bagong grasa. Okay? Pero hindi po pwede hugasan yung armature natin. Okay? Of course, hindi pwede hugasan yan. Bubluan lang natin yan ng blower para matanggal yung mga alikabok. Okay? Armature. So, ganun lang po. Basahan lang po. Tapos, ganyan lang po. Okay? Kung gusto po linisin yung armature, ganyan lang po. Okay? So, napansin nyo po, malinis na. Bugahan lang po ng hangin yan. Malakas. Okay? So, next. Of course, nalinis na po natin lahat. Simula sa armature. Pati yung bearing po pala dito sa kabila, no? Ganun din po. Rubber cell din siya. So, pwede rin po linisin. Pwede i-regrease. Okay? So, takpan na po natin yan. Next, ito po yung armature. Ay, armature. Motor housing. Okay? So, natanggal na po natin. Tanggal natin yung air deflector. So, dali lang naman tanggalin yung air deflector. Okay? So, hindi naman po siya ma-shoot ng baliktaran. Okay? So, kailangan po talaga nakaganon siya. Okay? So, yan na po yung field coil natin. Kitang-kita na po. So, pwede na po natin yung bugahan ng hangin para matanggal yung mga likabok dyan, pati yung air deflector natin. Kung nabugahan na po natin ng hangin, pati po dito sa labas, sa likod, balik na po natin yung air deflector. Okay? So, salpak lang po. Yan na po siya ulit. Okay? So, next. Ito po, nadudumihan din. So, kailangan din po natin linisin, hugasan. Okay? Ganon din po ito. Pwede naman po hugasan. Pwede naman linisin. Pwede naman po hugasan. Okay?
Ito lang po yung pwedeng hugasan, pero tanggalin din po yung carbon brass muna, okay? So ito po, bugahan po natin ng hangin lang to. So, bugahan ng hangin dito. Okay? So simple lang naman po maglinis. Napakadali lang po. Okay, so ito po, ganun din. Bugahan lang din po ng hangin yan. Okay, so ano po nakalimutan natin? Hugasan lang po yan, okay? So basta lahat po na parts na pwede hugasan, hugasan natin. Yung hindi po, hindi rin. Okay? So tulad ng armature, field coil, hindi po pwede hugasan yan. Okay, so next, assemble time na tayo. Okay, so assemble time. Ano maganda sa inyo dyan? Tawanan muna tayo, tawanan. Okay, tawanan muna tayo dyan. Tawa muna kayo dyan, tawa. So next, para hindi po tayo maboring, no? Assembly time na tayo. So assembly time. Of course, pag assembly time, lahat po na moving parts or lahat po na spare parts na gumagalaw, kailangan po natin lagyan ng grasa. So of course, dito na po ako kukuha ng grasa bago naman yung grasa niya. So yung gear, lagyan ko po ng grasa yan. Okay? Sinalinis natin, di ba? So lagyan natin ng grasa yan. Next po, yung eccentric po, lagyan natin ng grasa yung bearing na yan. Okay? So next po, dito po yung mga shafting na po ito. Lagyan po natin ng grasa yan. Okay? Okay. So, kunwari lang po yan ha, na nilagyan ko na po lahat. Basta tinuro ko lang po kung saan yung dapat latin lagyan. So, basta naman po ng grasa ito. Kaya, tinuro ko lang po sa inyo kung saan po tayo maglalagay ng grasa natin sa tools. Okay? So, tapos ko na po nalagyan ng grasa yan. Lahat na po yan. Okay? Assuming po, nalagyan ko na lahat. So, next po, ito po yung loob na to. Lagyan din natin ng grasa. So, assuming po, may grasa na yan. Okay? Yung striker po, ganun din po. So, lagyan din natin ng grasa yan. Hammer piston po natin. Lagyan po natin ng grasa sa loob. Okay? So, meron na po sa loob yan. Okay? So, next. Ito po, hindi naman po natin kailangan ito lagyan ng grasa. No? Kasi yung mga moving parts lang. Lahat ng moving parts, lagyan natin grasa. So, ito po, katulad nito, kung napansin nyo po, yan po yung grasa po. Okay? Parang kulay dilaw. So, kung napansin nyo po yan. Yan po yung grasa niya. Next, assembly. So, assembly. Of course. So, assembly of course. So, linisin muna yung kalat na grasa. Para hindi magkalat mamaya pag sinarado natin. No? Kasi, hindi po natin to nalinis. Of course, linis mo po na tayo. Kasi hindi po natin nahugasan. So, dito lang po yung hugasan. Pronasan natin yung o-ring. Yung sealed niya, yung sealed. Para hindi po magkalat mamaya. Pag nasimbol natin. Next! Okay. So, yun niya po. Asimbol po natin. Ganyan po. Tapos, yung piston po. Nakaharap po sa akin yung flat. Okay, nandito po sa akin yung flat. Shoot ko na po dyan sa may pin. Okay. May pin po yan dyan para doon sa connecting rod niya. Kumbaga, connecting rod po ito. So, ipapasok na po natin dito sa may bearing flange. Okay? So, ganyan po siya. Ipasok. Okay? Next, tutulak lang po natin itong bearing flange na kulay itim. Okay. Okay. So, lagyan ko po siya ng screw na 4. Ito po yung screw niya, 4. Okay? Okay, so nandiyan na po. Then, lagay po tayo ng torque screw bit natin doon sa adapter natin. Okay? So, yan na po. Ay! Yung maliit niya pala po, no? Number 15. Okay? May dalawang washer po dito na manipis. Okay? So, ito po siya. Dalawang washer po na manipis. Dito po yan sa may cover natin. Okay?
So, yan po. Ito po siya, yung dalawang washer. Okay, ito po. Mahaba po yan pa. Mahaba po yan hanggang dito sa baba. So, may washer po yung bearing plunge na yan. So, lagyan, screwan na po natin siya. Okay, so kailangan po sabay natin para sabay silang babaon. Okay. Okay. Okay, so final po natin, number 8. Para po sakto yung higpit. Okay. So yan na po, nabuo na po natin siya, di ba? So yan na po siya. Okay. So next po, balik natin yung set na mga plate. Okay. So kailangan po natin i-set ito mga sleeve dito sa ilalim. Okay. So ikot nyo lang po para ma-set natin sa ilalim. So yan na po, nakaset na po sila sa baba, no? Nakaset na sa baba. Bago po natin ibalik yung naka-assembly na plate. Okay. So balik po natin. Okay. So kulang pa po. Adjust ko pa po siya para sa ilalim pa po mag-shot. Okay, wait lang po ha. Hindi pa po siya nakashoot sa ilalim. Yun! Okay. So, yan na po. Sa ilalim na po. Para po ma-sentro po natin itong plate. Okay. So, kailangan po i-shoot po muna natin itong dalawang side na to. So, sana po nakita nyo yan. May dalawang side yan na nakaganon yung plate. So, i-shoot po natin doon sa kanal ng shifter na dalawa. Bago po natin i-lock dito. I-lock dito sa gitna. Saka natin i-push yung pin. Okay? Okay. So, pukpukin lang po natin konti. Kaya lungnos lang po gamitin natin. Para po masigurado natin na nakabaon yung pin. Okay? So, yan na po. Sigurado na po na nakashoot na po yung dalawa na yan. Tapos, nakalock na po dito sa gear housing natin sa gilid. Okay? So, of course, nalagyan naman natin lahat ng grasa, di ba? So, salpak lang po natin yung striker natin sa piston. Okay? Okay, so kung napansin nyo po, hindi po nga maitulak pababa. So, yan po yung completion niya para po hindi para po may hammer tayo mamaya, okay? Pag wala po yan, loose compression na po yon, okay? So, diyan po natin mapapansin na mahihina yung hammer niya. Pag loose compression yung rubber na yon. So, next. Of course, na-assembly na natin yung gear natin, balik natin yung armature na malinis na rin, okay? So, salpak lang po. Okay, salpak lang. So, yan na po siya. Salpak na. Sit lang po natin yung plate dito para sa armature, no? Okay. Tapos, lagyan po natin ng screw. Okay. So, sa kabila din. Okay. So ulit, maraming salamat sa inyo sa mga nanonood. Shout out na lang sa inyo lahat diyan. Okay, so i-balance po natin para balance na balance pagpasok. Okay. Okay, so ngayon po makikita na po natin na labas pasok yung piston natin, okay? So, pag-inikot natin yung armature natin. Okay? So, yan na po siya. Next! In line! Okay.
So, punasan ko po muna yung lamisa para walang kalat po ng grasa. Okay. So, nalinis na natin ito, di ba? So, salpak na natin yan. Okay. Lagyan na natin ng screw. Okay. So, drive po ng mano-mano. Okay. Para po alam natin na nakashoot yung thread doon sa may dapat shootan niya ng tama. Baka po maligaw. Halos thread. Okay. Okay. So, yan po. Ipitan na po natin. Okay. So, final. Para sigurado. Ikot na po natin yan. Okay. So, ayan na po siya. Nakaset na po siya. So, next po, of course, balik natin yung tool holder natin na may grasa na rin naman sa loob. Okay. So, ayan na po siya. Next, balik natin po yung cover niya. So, kailangan po, linisin po muna natin yung cover din, no, sa labas. Baka kumalat po yung grasa. So, kailangan po, hindi po siya nakakalat yung grasa dito. Para po pag sinarado natin, wala po siyang kalat sa labas. Okay? Okay. So, dito rin po sa kabila, review po natin ulit. Baka po may kakalat na grasa. So, wala naman. Okay? So, salpak na po natin yan. Okay. So, yan na po yung tsura niya. Salpak na rin po natin ito. Yung cover sa kabila. Okay. So, wait lang po. May titingnan na ako. Kasi may plate po yan dyan sa may loob, no? So, kailangan po yung plate sakto doon sa pwesto niya, no? Okay. So, ito po yung plate. Natatanggal po ito. Lapag ko po muna. Baka mabitawan ko. Ito po yung plate. Natatanggal din po ito sa loob. Okay. So, yan. Natatanggal din po yung plate na yan. So, kailangan po natin pwisto po dito sa dalawang mata niya. Okay? So, yun niya po. Hanggat maaari, mas maganda po pag ganito. Okay? Para po yung salpak natin, hindi po siya gagalaw doon sa loob. Okay? So, kailangan po natin masalpak na mabuti. So, yan po. Yun, okay. So, nakapwisto na po na mabuti. Pati po yung nameplate. So, ipwisto po natin mabuti yan. Pati po dito. Kung talagang pantay. Okay? So, andyan na po siya. Saka na po natin i-diin ito. Okay? So, yan na po. Nakafit na po silang dalawa. So, ganun din po sa kabila. Okay? So, lagyan na natin ang screw na apat na itim na mahaba. Okay? So, almost malapit na po tayo matapos. Sakto lang po, no? Okay, so higpitan na po natin. Okay. Dito po, plastic naman po yung mga thread dyan, kaya normal lang po na diretso na lang natin yan. Pwede na po, talap. Diretso na po yung thread dyan. Hindi na po naliligaw yan normally sa plastic. Pag sa metal lang po yung ginagawa natin ganun. Okay? So, almost tapos na po siya. Ganyan na po. Balik na po ulit siya sa pagkamanok niya. Okay? So, balik na po natin yung handle dito. Tsaka yung switch. Okay, i-secured lang po natin kung tama po yung rubber dito, tsaka yung dito sa taas.
Then, balik po natin una yung wire. See, hanapin po natin yung tamang posisyon ng wire. Yung sukat po, yung haba dito sa terminal. Okay? So, din lang po ng flat screw. Pwede na po yun. Yan na po, nakapwesto na po yung wire. Dito rin po sa kabila. Okay? So, yan na po yung wire natin. Kapwesto na po yung dalawa. Okay? Yung blue at saka yung white. So, gamit pa rin tayo ng flat screw para po ma-pwesto natin dito sa housing. Okay? Okay. Bago po natin takpan yung cover. So, yan na po siya. So, yan. Nakatakip na po yung cover dyan. Yan po yung itsura niya po pag walang cover. Okay? So, yan na po yan. Simple na po. Okay. So, lagyan na po natin ng screw. Okay. So, mayroon na po siya ng screw. Dito po, lagyan din po natin ng screw dito. Okay? Okay. So, nandito naman po yung isang screw. Hindi natanggal kanina. Okay. So, balik na po natin yung pinaka-grommet. So, ito yung pinaka-grommet niya. Tawag natin, grommet. Ito. Okay. Balik na po natin yan. Tapos, takpan na po natin ang cover. Okay. Lagyan natin ng screw. Okay. So, buong-buo na po siya. Kunting-kunti na lang. Okay. So, pwede na po natin ibalik yung dito na side. Pwede na po natin ibalik yung carbon brass natin. Okay. So, mas maganda, balik natin yung carbon brass natin. So, may dalawang wire sa gitna. Okay, kung napansin nyo, dalawang alambre yan. Okay, so nakashoot po yan dito sa kabilang gilid. Okay, oops. So, lumihis, kailangan nyo po iangat ulit para po masintro po talaga yung dalawang alambre dito sa gilid, ay sa gitna. Okay. So, para po doon sa forward reverse na rotation niya. So, siya po yung spring. Okay? Para po mag-lock. Next, of course, balik natin yung carbon brass spring. So, ganun lang. So, sukitin na natin ng matulis natin ang alambre. Tapos, balik yung spring. Okay? Ganun din sa kabila. So, sukitin na natin yan. Okay? So, yan na po. Nabalik na po natin yung spring. Dito po, pwede na po natin subukan. Okay, so, yan pa lang siya, pwede na natin subukan. Para at least, alam nyo, sigurado kayong nabalik nyo ng tama ito at umaandar bago nyo i-totally sarado. Okay, so, pwede na po natin subukan. So, yan po, kung napansin nyo po, umiikot na po yan. So, yan po, okay. So, yan na po, para masubukan na po natin na gumagana na siya. Tanggalin po natin ulit. Pangbalik po natin yung parts natin na naiwan. Okay? So, of course, dito na side. Nakatanggal na po, ha? Dito na side. Tapos, itong reverse forward rotation natin. Tawag ito, lever. So, dito rin po sa kabila. Kasi nandito po nakapahagyo sa akin. O tawag nun, naka-incline sa akin. Oh. So, dito rin po siya. Para swak na swak agad yung forward reverse natin. Okay? So, dalawang screw. Wala naman po problema, no? Kung gusto nyo po dito sa kabila, ikot nyo lang po ito. Okay? So, lagay nyo rin po dito sa kabila. Okay? Okay. So, kahit saan naman po, pwede naman.
style ko lang po yun, style. Okay. So, yun niya po. Ulit, pwede niyo po i-stain kung may reverse or forward. So, yan po. Okay, so forward po siya, reverse po. Okay, so pa-reverse po siya. Tanggal po natin ulit. Para mabalik po natin yung clamp. Okay, so ito po yung clamp po na ang unahin natin, no? Ma-shoot. Para masubok na po natin kaagad yung clamp na to kung gumagana po sa pagsalpak natin. Okay, so ganyan lang po muna. Then, tulak po natin ng sagad para ilalim yung pula. Tsaka po natin i-diin. Okay? Tsaka po natin i-diin. Tsaka po natin ikot. Okay? So, yan na po siya. So, dito po, pwede na po natin isubok kung non-neutral natin. Okay? So, yan. So, lagyan po natin ng talim para po malaman natin kung naiikot natin ito. Okay? So, yan po. Naiikot po natin siya. Ibig sabihin, perfect po pag balik natin. Okay? So, naiikot po natin siya. Kasi kung hindi po natin na pre-wheeling yan, yung sign na yan, pre-wheeling, kung hindi natin na pre-wheeling, ibig sabihin may mali po tayo sa pag-assemble natin. Okay? Of course, pag ship mo siya doon sa shipping, talagang maglalak na po ito. Hindi mo na po ito maikot. Okay? So, ganun din po dito. Hindi mo na po dito basta-basta maikot. Matigas po yun. Mechanical na po yun. Okay? So, ganun din po dito sa may rotary niya. Okay? So, ito po na position, rotary lang, walang chipping. So, pag iniikot po natin dito sa kabila, rotary with chipping, neutral. So, neutral po yung position ng talim. Pag halimbawa, flat po itong nakasalpak, pwede po natin i-position yan, patagilid. Okay, so bumalik po, no? Wait lang. Sa neutral po tayo. Pwede po natin i-position yan, patagilid. Yan, okay? So, patagilid po siya. Pag ganun po siya. Pa-flat po. Pwede pa-flat. Okay? So, pa-flat po siya. Using chipping position po. Okay? Pang-chipping position na po yan. Kasi po, of course, pag rotary po, iikot po talaga ito. So, ito po yung position na to. Kung gusto nyo mag-chipping ng pa-flat at saka pa-flat or pa horizontal or vertical po position. Okay? So, tanggalin na po natin. At tapusin na po natin siya. Dahil alas 3 na po. Ay, alas 4 na. Okay? So, salpak lang natin yung spring. Okay? Spring. Yung washer para dito sa ball bearing. Okay? Tapos, yung ball bearing po natin. So, yan po. Ball bearing po. Lagyan natin dyan. Yung plate. Yung sleeve. At saka yung circlip na medyo malaki-laki konti. Okay? So, simple na lang. Pagbalik, tulak lang siya. Ng flat screw. Para lang naman po lock yun sa sleeve na hindi mahugot ito. Next, yung washer ulit. Okay. Okay. Yung circlip na pinahirapan tayo. Okay. So, pwede nyo po i-try na ganito, no? Pwede nyo i-try na ganito. Pero kung hindi nyo po siya makuha, okay? So, nakuha naman po natin. Sana po wag kumalas, no? Okay. So, nakuha naman po natin na ibalik na ganun po yung posisyon. Kung hindi po, halimbawa, nahirapan po kayo magbalik doon. So, lagay nyo lang po yung circlip dito. Nadulas po, ha? Lagay nyo yung circlip. Ipitan po lang ng nose. Okay? Tapos po, gamitan nyo po ng flat screw na maliit. Okay, ganun nyo lang po. Okay? Para ma-shoot po nyo. Simula po kayo dito, pag ganun, para ma-shoot nyo po yung circlip sa kanal niya. Okay? So far po, tapos na po tayo. Congratulations po sa lahat. Okay. So, first po muna dyan sa inyo lahat.
tapos na po tayo. Buong buo na po siya. Sana po mag-work, wala tayong problema. Okay? Pero of course, nasundan nyo naman kung paano binaklas, paano ibalik. Wala tayong problema. Okay? So, electronic control. Okay? So, yan po. Okay, so chipping po yan. Kabitan natin ang talim para makita nyo po, no? Sana po, hindi po ba hugot. Okay, so hindi mahugot. Hugot? Okay. So, lahat po tayo problema. Chipping. So, chipping. Okay. Neutral. Neutral. So, naiikot po yan. Naiikot po natin dapat ito. Pag-isilik natin sa neutral. Okay, so mayroon po. Next. Chipping with rotary. Okay, so naka-reverse yan. Forward. Okay. So, rotary lang. Okay. So far po, perfect naman po yung gawa natin. At eksakto lang po tayo sa oras natin na 1 hour. Okay? So, thank you so much sa mga nanonood. Na hindi ako iniwanan. So, maraming salamat and shout out ulit sa inyong lahat. Shout out na rin kay Jun Rupin at nandiyan si Jun Rupin. Okay? So, sabi ni Jun Rupin, pahirapan ang circlip remover. Okay? So, of course, 'yun talaga yung pahirapan doon. So, kung may grinder kayo, grinderin niyo na lang para mas mabilis tapos order na lang bago. Okay? Joke lang 'yon, joke lang. Joke lang. Okay, so magandang hapon, no? Magandang hapon. Okay? So, keep safe. And 'yun nga yung binanggit ko kanina na tawag ito, opening ni PM Twin Gold sa Malolos. So, tuloy-tuloy po 'yan hanggang bukas. So, kung may taga Malolos diyan or taga Bulacan diyan ng mga viewers, so pwede po kayo mag-drop by doon para po ma-check natin kung ano po yung available na mga tools doon na kailangan ninyo. So, of course, concept store yan. So, kompleto po yan. Okay? So, ulit, magandang hapon. Salamat. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagpanonood sa 3PM Habit natin. Tawag nito, backlash, kabit, at maintenance ng tools natin. Okay? So, keep safe pa rin. Thank you so much. Thank you so much. I love you all. I love you all. Okay? Thank you. Bye-bye.